For today's vlog, mga kakabsat, is Hello Thailand tayo. Tatangarod kat at datay dito yung airport. Siyempre, airport, alangan naman na seaport. Airport pa lang to ng Malaysia, mga kakabsat ko. Siyempre, kailangan muna nating dumaan sa immigration. Dito natin malalaman kung makakalabas ba tayo ng Malaysia or not. Kung pwede ay isagit kulatan ang kakabsat ko. Siyempre, una sa lahat, kailangan muna nating mag-check-in. Since naka-online check-in na ako, mga kakabsat, is mag-baggage drop na lang. Yung mahaba-haba pa tong pila, kaya may time pa akong mag-selfie-selfie, mga kakabsat ko. Aglugan kaming tibas, kakabsat ko, tanong makaapan kami da gate min, alangan nga pagpagnoon may kanakatadayo. At thanks God, wala silang masyadong hinanap sa immigration. Sana ganun din ang immigration natin sa Pilipinas. At ayan na, mga kakabsat, ang eroplano na sasakyan natin. Dahil hindi pa ako kumakain, mga kakabsat ko, syempre naggutom ang aking mga alaga. Amoy umutin, ikabsat yun raw. Nagsapol kami maninan at restaurant na mabali nga panganaanan, kakabsat ko. Syempre dito na yun sa loob ng airport. Mangan tayo maninan, kakabsat ko. Agpili tayo dito yun, noodles, di adda, kakabsat ko. Awanan din narte-arteanan, baka mapanawan dito aeroplano. Wala nang arte-arte, mga kakabsat. Baka maiwan tayo ng aeroplano. Itsura naman ng mga noodles dito, mga kakabsat ko, is masasarap. Naimas, kakabsat ko, parang ako. Kabungarot tag-grup-grupa na nga baka ay beef noodles. Tin-order ko, kakabsat ko, dahil tini Taiwan beef noodles. Pero han nga dry, tiketo kat at dati sabaw na, tanong mapudot-pudutan, dahil ti buksit ko, kakabsat ko, para mainitan tong tiyan ko, mga kakabsat ko. Iso ate, arog-ubon Taiwan nula mutan tayo, kakabsat. Nagadupay lang nga saritang mangan kakitin. Dahil to'y first bite ko para kanyayo, kakabsat ko. Idigarod namsog, dahil iti buksit min, kakabsat ko, kung nagdaretso kami dyan gate min. Kaano lang, idi nagsakay nakman to aeroplano, kakabsat, idi nagkapunak kita Pilipinas. Namiss ko tuloy ang Pilipinas, kakabsat, kaya soon uuwi na naman ako dyan sa Pilipinas. Nakagnatang tiparya. Ito na nga, kakabsat ko, andito na tayo sa aeroplano. Ayan, i-check muna nila ang ating boarding pass, syempre. Pipintas dagiti Indonesia, kakabsat ko, nga stewardess. Kasta na kumamot kapintas, kakabsat ko. Finally, at datay dito unang aeroplano, kakabsat, kaya hanapin na natin ang ating seat number. Dahil nga malalaki ang aking mga mata, ay nahanap ka agad, kakabsat ko, kaya ito, uupo na tayo. Una yun, nag-iimas ang tagtugaw, kakabsat ko, makarest ay di kabsat yun. At dahil nga feelingera ang inyong kabsat, ay pinili ko tong malapit sa bintana. Ay, hanggang agtakwat. Sinubukan ko nga kuhanan ng video tong mga kasama ko, ay ayaw talaga. Kita nyo naman yun, tinago pang ulo. Kaya pasensyaan nyo na kung puro mukha ng kabsat nyo tong makikita nyo. Ay tuwing kakabsat ko, magnatay tayo aeroplano tayo, magnatay lang kakabsat ko, agtaray ko na kumasakbay itong agtumayap. Baka kaya't yung akamatang kakabsat. O ito na, kakabsat ko, andito na tayo sa kaulap-ulapan, yung mas mataas ka pa sa ulap. Ang sarap ng pakiramdam, mga kakabsat, sana ganito rin ako. Pero hindi yung kaluluwa ko ang natayab, kakabsat ko. Ang ibig kong sabihin, yung pakiramdam na nasa langit, yung masarap na pakiramdam, kakabsat ko. Buti na lang hindi umuulan, kasi pag umuulan, aggunggong no ka dahil ito aeroplano, kakabsat, ay nakabubutong mat. After more than 1 hour, kakabsat ko, nakarating na tayo dito sa Thailand. Andito na tayo sa Phuket International Airport. Hello Thailand, sawadee ka. Get ready with me. Nalpas kami di immigration, na alam mi dagi baggage sin kakabsat ko, iso nga magmag na kaming taruwar tayo dito airportan. Pero bago kami lalabas ay magpapalit muna kami ng pera. Ay sila pala, kakabsat ko, dahil wala ng pera ang kabsat nyo. Then bumili din sila ng SIM card, mga kabsat ko. Pero sila lang, makiki-hotspot na lang ang kabsat nyo. Mautak niya. Kasta nga talaga ti awan kwarta na, makipalpalibre lang, kakabsat ko. Nagriga dun ayat ni may isa nga pobre. Nagrent na tilugan, kakabsat ko, tamas makamenos kanunukwa. Finally, adda kami dito'y hotelon, kakabsat ko. Makain na dahil ti kabsat yun. Taaya una yun ti bambanog na. Yuldag tay pa ilang kakabsat ko. Taagi na natay pa ilang biit.
una yun ni nagluk ng dayti kaman kakabsat ko ni nagmaya tagtambli-tambling si kayo. Umay kain kakabsat tagtambli-tambling tayo. Yan hamot mabaling pa'y timaturog kakabsat ko to sayang ka na ti oras.